stars come out. Spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. Hello, what's up? Today I will show you how to create an YouTube playlist, save playlist, how to add a playlist to watch later in another YouTube account, and remove all watch later playlist. Kailangan ay i-disable mo muna ang YouTube apps mo. Click and hold and click disable. Open browser, then click desktop site. Mag-search kayo ng gusto nyong ilagay sa iyong playlist. Click save para makagawa ka ng playlist. Pagtapos na, click create. Kapag may check na ang back, ibig sabihin nakasave na siya. Pagtapos ka na mag-save, click mo yung tatlong dash line sa upper left at click library. Click view full playlist. Ngayon naman, how to add a playlist to watch later in another YouTube account. Click yung right arrow at click copy yung link ng playlist na ginawa nyo. Tapos paste nyo sa new tab, click yung tatlong dot sa upper right corner at click new tab. Pagka-paste ng link ng playlist nyo sa search web address ay ganun pa rin siya dahil meron ka dapat idadagdag sa link at ito yun ituturo ko na. Ayan, makikita nyo ganun pa rin siya. Kailangan nyo i-add ito sa link ng playlist nyo. Click ang search web address at click pencil para ma-edit ang web link at idagdag ito. End symbol disable underline polymer equal 1.
Ganito dapat siya para mapag-add kayo ng playlist sa watch later. Kailangan ay mag-login ka ng ibang YouTube account nyo. Click yung profile picture YouTube sa upper right corner. Click Save to save playlist. Click ang tatlong dot at click ang Add All to para i-save sa watch later. Ngayon naman, kailangan mo nang i-enable ang YouTube app. Open yung Play Store at click yung YouTube at click Enable. Click Library. Para ma-remove all videos sa watch later ay dapat panoorin mo ito kahit ilang segundo lang o dapat napanood mo na ito. Dapat ay may pulang red line ang lahat ng video sa watch later para ma-remove lahat. Kapag mayroong red line lahat ng video sa watch later, click tatlong dot at click remove watch videos.